So welcome back again sa another motovlog videos natin mga paps. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ka na para updated ka sa mga bagong videos na darating natin. So for today's videos mga paps, mag-i-install tayo ng universal cellphone holder mga paps. So tapos na yung motorcycle bracket na na-install natin mga paps. So today's video, ilalagay naman natin yung motorcycle cellphone holder natin mga paps. So bago muna natin simulan nito, intro muna tayo. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Even get to cross. So ito naman yung ating cellphone holder mga paps, 193 kasama ng shipping. Ayan. Yung original price niya natakpan siya kasi na-cut out. So, unbox na natin mga paps. O nga pala yung link nito kung saan ko nabili, ilalagay ko na lang sa baba para makita nyo. Ilalagay natin dun sa nauna natin in-unbox mga paps yung universal bracket natin. So, unbox na natin. So, ito yung itsura niya pero sa picture pero hindi yan. Total, hindi rin to. So, in-order natin para may clam siya. Sabi mo na natin itong plastic. Ang nakuha ko palang color is color black. Ito na siya mga paps. Paperwork. May English tsaka Chinese mata siya. Paano ma-install. So, sabihin muna natin to. So, ito na yung cellphone holder natin mga paps. Ayan na siya. Bubble wrap. Ayan siya. Ito yung sinasabi ko kanina mga paps. May clamp siya. Tapos, ganyan siya nakalagay. Ito yung adjuster niya. Para kung malaki cellphone, maliit na yun. Na-adjust yan. Tapos may rubber siya dito sa lagyanan. So ipapakikot lang natin na ganyan kapag install natin doon sa universal bracket natin. Ilalagay lang natin. Meron siya mga pads. Yan. Ilalagay dito, dito, tsaka dito. Para hindi magagasgas yung cellphone sakaling walang case yung cellphone. Para hindi lang siya magasgas. So yun lang mga paps. I-montage natin tapos i-install natin sa motor natin mga paps. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. So dito naman tayo dito sa may cellphone holder natin universal. Install lang natin itong mga pads niya. Itong dalawang maliliit na to dito sa side. So tanggalin lang natin to. May adhesive tape siya. Parang mali ah. Ayan. Dapat naman siya. Tapos ito sa kabila. Para in case na wala man jellyfish yung cellphone nyo, pwede nyo siyang dikit. Tapos itong dalawang mahaba dun sa ilalim.
Ayan, lapat naman siya. May rubber siya. Tapos to. Ayan. Tapos ito, may bilog pala to. Nalagay ko na lang sa gitna. Dito sa gitna. Ayan. Pwede ito. Ayan. Tapos ito sa taas. Para may ano rin yung may rubber din sa likod din. Ayan lang siya mga bot. So, nga pala may free siya na Allen wrench. Yung pantanggal dito, panluwag, tsaka panghigpit. Tapos ito yung adjuster niya. So, punta na tayo dun sa motor mga bot. Install na natin siya. So, yan paps, tinanggal ko muna tong universal bracket natin. Install natin itong cellphone holder natin. Ayan. Lalagay natin siya dito. Lalagay muna natin itong rubber niya. Tapos ito, i-clip natin siya dito. Ayan. So, lalagay ko muna itong rubber niya mga bot. Ayan. Tapos itong clamp. Lalagay muna natin itong clamp. Tapos, gagamit tayo ng 4mm na Allen wrench. Higpitan lang natin siya. Ito siya mga paps. Dalawang Allen lang yan. Allen na tornilyo. Higpitan nyo lang. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Yan mga paps, ganyan naging itsura niya. Ayan siya. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far.